eto, unti-unti nang nagdadagsaan yung mga tao. Pero eto guys, ang kalaban kasi ng mga food cart business na katulad dito, yung syempre yung maulan na ganito. Kapag maulan, mahihirapan na makalabas yung mga tao. At eto na nga, ayan, marami mga dayo rin ng mga food cart. So syempre, dyan naman tulong-tulungan lang at saka unawaan lang kasi yung mga tao gusto rin kumita ng pera, kaya ano, so kumbaga intindihan na lang, respetuhan, tulong-tulungan kasi sa bandang uli kapag kumita kayo, syempre pare-parehas kayong masaya. So dun sa tanong ng marami, magkano ba yung pwede o posible nakitain sa isang food cart business kapag may event. So depende yan guys sa mga paninda mo, kung gaano karami yung tinitinda mo, at depende rin guys kung magkakano ba yung pricing sa food cart mo. Kung matataas yung pricing ng food cart mo, pwede kang kumita ng 15 to 25k isang araw lang. Pero kung yung pricing mo guys is pangmasa, so okay na guys yung mga 3,000 hanggang mga 6,000-7,000 hanggang sa maximum na yung mga 10k isang araw. Pero dun guys talagang tagtaga na yun, pagod ka na. Kailangan guys meron ka ng alalay para at least makabuelo-buelo ka, at syempre hindi ka masyadong mapagod kasi ibig sabihin yun guys, sobrang dami na ng customer na isa-serve mo kapag ganun karami yung benta mo. So eto na ang isang umaga dito sa patio ng Goa. Mga nagdadatingan na yung mga talaga naman fresh na fresh yung mga paninda ni ate ito guys, ready na si ate na kumita. Manoy, ano pong tinda mo Manoy? Fishball? Fishball, ano? Kikya, magkakano po? Magkakano yung pricing ng mga fishball? Fishball? Apo. 5 for 5 pesos. Ayan, pang masa, pwede. Tapos dito naman, siomai guys. Dito pa. Ayun. Dito naman kay Manoy. Magkakano Manoy yung pricing ng siomai? 5 piso isa, Tapos yung isang set po, 20. Ayun, 4 na piraso. Tapos dito naman guys, mga palamig. Ito. Ayan. So, 5 piso, 10 piso. Ayan. Ay kuya. Sa fishball nyo po kuya, magkakano? Fishball? Oo. Anong 5? Tapos kikiam? 5. 3. Ayun, pangmasa. Pwede. Good morning po. Eto na. So, nandun guys yung stage. Dito naman yung para sa Star Angel bukas. Sa linggo. Tapos dito naman yung simbahan. So guys, yung mga devoto, dayo-dayo na dito. So merong mga nagtitinda ng mga balloons, mga lobo-lobo, may nagtitinda ng tao, at syempre doon naman yung mga kainan, at saka meron din doon sa bandang itaas. So kapag magbibisita iglesia, parang mukbangan na rin guys, So sa bawat dayo mo sa isang lugar, talagang makakakain ka guys ng mga masasarap na pagkain, at saka yung special sa kanila. So yun yung kagandahan guys. At ito na nga guys, ayan, talagang parami na ng parami yung tao, katulad na lang netong mga nandito sa sa gilid. Ayan, talagang makikita natin na talagang sila. Yung iba naman talagang ayun, so tingnan natin, ayun, mga taho-taho naman dito guys sa kabila. So syempre kapag umaga guys, napakasarap kainin ng taho. Ayun. Tayo naman mga tsakoy-tsakoy, mga puto-puto, suman-suman. Ayan. So ito naman guys yung mga balloon. So ito guys ang simbahan ng Goa. Ayun guys, dalawa na yung na-set up natin na food cart dun sa pwesto.
Tapos ito naman meron pang isang motorized food cart naman dito. So mamaya maya. Marayasay mo! Talaga naman. Ay. So dito tayo kukuha guys ng supply ng buko wrap. Buksan mo lang. So eto guys. Ayun, baka makagat kami ng aso. Wala. Sina Ate Cherry. Ayun, yung aso. Ilan sa atin dyan? 3. May pangalan daw yan. Ayan. So eto guys, dala-dala na natin yung buko wrap. Ayun. So iniwan lang ni Ate Cherry, tapos may pangalan lang sa loob guys. Ayun. So guys, isama natin si Roman. So papunta na ulit tayo dun sa complex naman. Ayan. Sa bahay pala muna, tapos i-diretso to sa complex. So ngayon guys is Biyernes Santo. Pagtitinda nga itong sumayan natin. So dyan na lang palibot ng patio sa Goa para at least isang area lang madali yung magre-replenish ng stocks. Ganda dito, preskong presko guys. So kaaani lang ng mga magsasaka. Ang ganda ng bundok. Tapos ito may mga tanim-tanim pa. May trellis, trailing. Ayan. Ganda. Ito, Barangay Gugo. Ayan. So, ang ganda dito guys sa barangay nila. Ganda itong pananalaw. Malamig yung klima, parang bagyo. Maganda yung presko yung hangin guys.